ex-Senator Trillanes versus pro-Duterte students. Ngayon, Dad, may recent interview si Trillanes. Sa isang interview niya, sinabi niya na pag may pro-Duterte students daw siya sa kanyang mga classes, ini-insure daw niya na by the end of the term or by the end of his semester, hindi daw sila magiging pro-Duterte students. Yung sinabi niya, basically, ayaw niya magkaroon ng pro-Duterte students sa kanyang mga classes. So, syempre, maraming nagalit dito. Kasi sinasabi ng mga ibang tao na parang, anong klaseng professor yan? Kung parang ini-influence mo or tinuturuan mo ang mga estudyante mo sa ibang pag-iisip, sa iyong parang political bias, basically. So, may political bias, syempre, si Trillanes kasi alam natin na very anti-Duterte siya. So, syempre, may ibang tao nagagalit. Kasi kung anti-Duterte ka, pinipilit mo na parang maging anti-Duterte rin yung mga students mo. May iba naman nagde-defend kay Trillanes and sabi, siguro naman yung education style niya is parang sinasabi niya kung ano yung mga masasama na ginawa daw ng mga Duterte, kaya nagiging anti-Duterte ng mga students. Ito, syempre, Dad, ang siguro para sa akin, with regards to education, dapat education should be teaching people how to think, not what to think. Hindi mo dapat dinidiktahan ng mga estudyante na masama ang tao na to, kailan sila mismo mag-isip kung masama o mabuti ang tao. Dapat tinuturo mo lang sa kanila how to think better para sila maging critical thinkers kaysa kung ano-ano lang, kung sino magsasabi sa kanila na hindi, mabuti yan, hindi, masama yan, tapos bibilib na lang ng mga estudyante yan kasi ikaw yung nagturo. So, syempre, dependent na ngayon sila forever sa isang tao na nagsasabi sa kanila kung sino yung tama at sino yung mali. Ano masasabi mo dyan, Dad? Well, kasi bilang professor, meron tayong responsibilidad sa lipunan na turuan ng ating mga estudyante o ating mga mag-aaral sa mga tamang paraan ng pag-iisip. Katulad ng sinabi mo, it's not what a person is all about. It should be how you should be able to think properly and judge properly. Dapat ganun ang tinuturo. Kasi kung sasabihin natin na dapat yung pro-Duterte maging hindi na pro-Duterte after the semester or after the session, hindi rin kasi patas yun, no? Hindi rin fair yun. At minsan nga, it could backfire, no? Kasi alam mo sa psychology ng tao, lalo mong itutulak o ipipilit yung gusto mo sa kanila, lalo nilang aayawan. In fact, dapat yan, katulad na sinabi mo, dapat ang ituro sa mga mag-aaral ay yung critical thinking na napakahalaga sa isang educational system. No? Yung how to think properly, how to decide properly, how to come up with the logical conclusions or deductions. No? Dapat ganun ang tinuturo. Ngayon, kasi nga magkasalungat sila sa politika ever since. So alam naman natin na magkalaban ng mga Duterte at mga Trillanes sa kanilang mga pananaw o sa kanilang mga pamamaraan. Pero hindi rin maganda kung ididikta natin o parang pinipilit natin o parang pinepwersa natin sa kaisipan ng ating mga mag-aaral na hindi kayo dapat maging pro-Duterte. Kasi that is political bias and at the same time that is dictatorship na rin. No? Parang pinapakita mo sa mga estudyante at sa mga taong nakikinig na parang dinidiktahan mo na sila. Kung hindi man dinidiktahan, parang talagang psychological warfare mo sila para sa ganun maging anti-Duterte sila o hindi sila maging pro-Duterte. Because ang paniniwala naman ng isang tao sa kanilang mga political belief or leanings, nasa kanila yung personal yan, subjective yan. Ang importante, dapat kung paano ka gagawa ng desisyon sa buhay mo, kung sino mga dapat mong piliin, na mga mamumuno sa iyo, ano yung mga proseso na dapat mong isipin at dapat mong unawain para sa ganun makapili kayo ng tamang ihalal ninyo sa susunod na mga halalan. No? Hindi yung ipipilit natin. Kasi nga, napaka-subjective niyan eh. You cannot tell a young man or a young woman to fall in love with someone. Iyan eh, natural process yan. Kung nagustuhan nila at lalo mo sabihin na wag makipagkita sa lalaki o sa babaeng yan, lalo nilang gagawin. In fact, it could backfire. No? Yan ang consequence niya. No? Sa harap mo sasabihin sa yung oo, na hindi na kami naniniwala kay Duterte. Pero sa totoo lang, lalo mo lamang siyang kinukumbisi na maniwala kay Duterte dahil nakikita niya na isa ka pa rin diktador. So yun ang makikita niya na kaya kinakailangan niya, katulad sinabi mo, they should be taught how to think, how to process information, rather than who to side with or who to be with. No? Kasi nga, in fact, kaya nagiging issue yan kasi siguro pinangangambahan din ng marami na baka ang susunod na Pangulo, Duterte na naman. No? Kaya nagtanong niya kasi nga, bakit nga ba nirerespeto o tinitingala ng mga tao si Duterte? Yan ang dapat nilang unawain kung bakit. At dapat irerespetuhin nila kung ano yung decision ng mga tao. Ang pwede lang natin gawin kung professor ka, turuan mo lamang sila ng proseso, ng methodology, analytical way of thinking para sa ganun makapag-desisyon sila ng tama.
Ngayon nga, that actually yun yung isang mga problema na sinasabi mo pwede mag-backfire. Actually, kung ako ay naging estudyante at alam ko ang professor ko ay sobrang anti-Duterte, at let's say ako ay pro-Duterte, syempre matatakot rin ako na maging estudyante niya. Na kung sasabihin niya sa akin o tatanungin niya ako kung pro-Duterte ako, hindi. Siguro magsisinungaling lang ako na hindi talaga ako pro-Duterte kasi gusto kong i-appease yung views niya para hindi niya ako bagsakin o hindi niya akong i-bully or i-harass kasi ayaw niya sa akin kasi alam niya na against ako sa political bias niya. So yun nga yung pagiging backfiring nun, Dad. Pero Dad, sa totoo lang, alam ko, both of us, meron tayong experience sa debate. And yung masasabi kong maganda sa debate is, kasi minsan, naka-question mo ang mga convictions mo. Minsan, pinipilit ka na mag-take aside sa isang topic na hindi mo talaga gusto. Kunwari, hindi ako pabor sa abortion, pero ako yung pinili para magdebate tungkol pro-abortion. Dahil sa mga gantong mga critical thinking, mas natetest yung conviction ko at mas na-analyze ko kung bakit talaga ako pro or anti sa isang topic. At mas lumalakas rin ang aking critical thinking dahil sa pagko-question ng conviction. So para sa akin, importante rin ng professor ma-pull out niya yung mga questions or doubt dito sa mga minds ng kanyang mga student para ma-test rin nila kung bakit ba sila talagang hanga sa isang tao or bakit hindi dapat nila gusto ang isang tao. Pero hindi dapat ipilit ang pag-iisip na yun na hindi lang basta sasabihin na hindi, masama yung tao na yan, huwag niyo siya gustuhin. Di ba, Dad? Correct. Kasi nga, bawat tao, bawat leader, may kanya-kanyang katangian yan. Bawat tao may magandang ugali, may masamang ugali. At may mga, kumbaga, strengths and weakness ang bawat isa. So, hindi rin fair na sabihin natin, ito yung mga weakness niya, ito yung mga mali niya. Kasi nga, bawat isa sa atin may mga pagkakamali, may pagkukulang, may kasalanan. So, kung lalo nating hinahype yung pangkasalanan ng ibang tao, may kasabihan nga sa Biblia, di ba? Na before you judge others, you should look at yourself. Ibig sabihin, bago mo tanggalin yung muta o dumi sa mata ng kapwa mo, dapat tingnan mo muna yung dumi at, kumbaga, gusot o sa dumi na mas malaki pa sa dumi ng mata ng kapwa mo, no? So meron ka mas malaking dumi sa mata mo pero nakikita mo yung dumi ng mata ng kapitbahay mo, ng kapwa mo. So meron kang ganong kasabihan sa Biblia, no? So that's why kinakailangan, kung ako ang tatanungin nyo as bilang professor, ang dapat kong gawin, turuan ko yung mga estudyante to define strengths, weaknesses, advantages, disadvantages, and let them do the decision because you cannot decide for other people because that's their personal choice, it's their personal right to choose whoever they want to choose for their leaders, no? So ibig sabihin yan, kung magdating ng botohan, hindi mo sila pwedeng diktahan. Kasi pag diniktahan mo yan, para ka na rin dictator. Di mas lalong hindi maniniwala ang tao sa'yo. Kasi ibig sabihin, kaya meron tayong demokrasya, di ba? We have the freedom to choose whoever we want to support. So what you can do as a professor is teach them how to analyze the strength and weakness of each candidate and whether they will be beneficial and advantageous to the government and to the people and to society. That's the way they should be taught so that they will decide for themselves. Ngayon, Dad, naintindihan ko kung bakit pinipilit ni Trillanes na maging anti-Duterte ang mga students niya. Kasi, syempre, ang gusto niya, ng mga estudyante niya, mga next generation of voters, pipili sila ng better leaders. Kaya mga kababayan, kung gusto natin talaga ng better leaders, ang layunin ng Ilocano Defenders Party List ay taas ang antas ng edukasyon para mas maraming Pilipino ay mas maging critical thinkers para sa next voting at mga future votings natin, mas maraming Pilipino ang makakahusga at makakapili ng mas magandang leader para sa Pilipinas. Ako po ay si Solomon Say, ang inyong kuya ng bayan. Ang layunin po ng Ilocano Defenders Party List ay tulungan ang bawat mamamayan na makapili at makahalal ng mga tamang mamumuno at mamamahala na uunahin ang kapakanan ng sambayanan, pangangalagaan ng kinabukasan ng ating mga kabataan at ipaglalaban ang karapatan ng bawat mamamayan. Yan po ang isinusulong at pinaglalaban ng Ilocano Defenders Party List. Ako po si Michael Say, inyong dad ng bayan.